Natuntunan ng mga otoridad ang mga menor de edad na nasa likod ng kumakalat na video sa social media. Kaugnay ng umano'y pagbabanta ng pananaksak sa Kutud Elementary School sa Angeles City. Batay sa post ng Barangay Kutud Public Information Office itong Sabado, July 25, pawang mga bata ang sangkot sa naturang viral video. Dinala sila sa barangay hall kasama ang kanilang mga magulang at guardian. Ipinaliwanag ng mga bata na prank lamang umano ang naturang video at wala silang intensyong isagawa ang ipinakitang pagbabanta. Gayunman, nagdulot pa rin ng pangamba sa publiko ang naturang video. Dahil dito, isa sa ilalim ang mga menor de edad sa intervention, counseling at community service upang mabigyan sila ng tamang gabay at maipaliwanag ang epekto ng kanilang ginawa. Samantala, sinabi ng barangay na natunto na rin ang iba pang kaparehong video na kumakalat online at patuloy na itong inaaksyonan ng mga kinauukulan. Nanawagan naman ang Barangay Kutud sa publiko na maging mapagmatiyag at makipagtulungan sa mga otoridad upang mapanatili ang seguridad at kaayusan sa komunidad. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.